tayo'y mag-walk. Okay, walk tayo. Maganda. Happy Saturday. Happy Saturday sa ating lahat. Okay, morning walk. Woohoo! Mo tayo ating ating routine. Check natin yung kulay ni Manong. Yan. Yan ang kulay niya. Talbos kamote. Kanyang malunggay. Yan. Paris niya. Salad niya. Mga tanim ng mga malunggay. Kamote. Yata yung kanilang pinaparent na RV. Okay. Malamig na. Sinisipon tayo. Morning. Exercise tayo.
Marami tayong gagawin ngayong Sabado.